this viaduct holds a personal significance for me. Apalit, Pampanga, the southern anchor of this bridge, is my hometown, the birth of my father and both my grandparents. It is special for me to be able to visit my roots with a project as consequential as this one. Thank you, Mr. President, for your enduring commitment to infrastructure that lives lives and improves welfare. I hope we can continue building bridges, not just between places, but amongst our people and our communities. After all, the road to success has no end, and that road is always being built for improvement. Dakal po salamat. Masayang Pasko kay Kayongan. Thank you and good morning. Thank you very much, Chairman MVP. May talent fee. May talent fee. Thank you again, MVP. Let's give MVP another warm round of applause, please. At this point, I would like to call on my fellow UP Law graduate, none other than the Speaker of the House of Representatives, to introduce our guest of honor, Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Thank you very much, Speaker Martin Romualdez, for your kind introduction. Please take your seats. Former President and Pampanga 2nd District Representative, Representative Gloria Macapagal Arroyo, Public Works and Highways Secretary Manny Bonuan, the honorable members of the House of Representatives here with us, of course, the ama ng lalawigan ng Pampanga, Governor Delta Pineda, and the province of Bulacan Governor, Governor Dan Fernando, our private sector partner in development in terms of not only infrastructure, but many other systems that we are putting together, the Metro Pacific Tollways Corporation Chairman, MVP, Manny Pangilinan. Officials and employees of Metro Pacific Tollways Corporations, led by President Ari Perez, my fellow workers in government, other distinguished guests, ladies and gentlemen. Today, we come together to celebrate the realization of our collective vision for resilience and for progress. The North Luzon Expressway Third Viaduct is a fulfillment of a promise of safer, faster, more reliable travel for every Filipino. Since its opening, and I didn't realize it was quite so long ago, since its opening in 1977, this 5-kilometer bridge has been a critical link, connecting the towns of Pulilan and Apalit Pulilan in Bulacan and Apalit in Pampanga. It was one of the landmark projects initiated by my father, then President Ferdinand Marcos Sr. Years later, it remains a vital link between the North and Metro Manila, leaving a lasting impact for generations to come. For nearly 5 decades, this bridge has carried the aspirations of countless Filipinos, workers, farmers, entrepreneurs, businessmen, families, and bringing them together closer to their destinations and to their loved ones and to their work. This viaduct has likewise evolved to meet the needs of a growing population and economy. From a 2-lane design, it expanded to 3 lanes in each direction by 2017, now accommodating over 80,000 motorists every day. In 2023, construction on the third viaduct was begun, a project born of our collective resolve to further strengthen this vital artery of progress. So as we mark its completion, we show what can be achieved when we work together as one.
fueled by our commitment to enriching connectivity, opportunity, and a brighter future that we continue to create together. The third viaduct enhances the capacity of this expressway, reduces congestion, ensures faster, more efficient travel. Standing as a testament to this administration's commitment to the Build Better More program, this also shows that we are building the foundation to nurture the development of our countryside. By improving the movement of goods, services, and of people, we steer economic growth, expand opportunities for trade and tourism, and drive regional development. Designed with the latest in engineering innovation, this structure attests to our dedication to safety, durability, and progress. And furthermore, I take note of the fact that the scheduled program was scheduled to be completed in 24 months. But with the use of the latest technologies, we were able to cut it to 20 months. Congratulations to Metro Pacific for the good work. Built to withstand the challenges of nature, the demands of our time. It is poised to serve our people for decades, offering them not only convenience, but also security as they traverse this route. The timing of this milestone could not be more opportune. As we enter the holiday season, a period marked by heightened activity and an influx of holiday travelers, this bridge becomes even more crucial. Let me assure, though, everyone that the Department of Transportation and the Toll Regulatory Board are implementing measures to ease congestion and to ensure smoother travel across this corridor. With all this in mind, I call on all concerns, especially the Toll Regulatory Board and the NLEX Corporation, to remain vigilant. Let us prioritize with swift responses, mechanisms, and deploy well-coordinated traffic management strategies to address the ever-changing conditions and the increasing demands on our toll roads. And of course, let us not forget to honor the collective effort that made this achievement possible. To the private sector partners, particularly NLEX Corporation and the Metro Pacific Tollways Corporation, your work mirrors the kind of nation that we aspire to be: consistent, synergistic, forward-looking. Its early completion only underscores what can be achieved through grit, collaboration, and determination, and an open mind to accept new technologies and new ways of doing things. Let us build infrastructure projects with future challenges in mind. Remain focused on pursuing initiatives that uplift lives, build communities, and most importantly, meet the needs of the future that we hope to build for our children and their children. Every bridge we build and every road we pave should remind us of our collective responsibility to bring meaningful change to our people. Together, let us create a bagong Pilipinas, one where progress is felt in every corner of the country, where development is inclusive, and where opportunities are within reach for every Filipino. Maraming salamat at mabuhay ang bagong Pilipinas. Magandang umaga sa inyo lahat. Thank you so much, Mr. President. May we request His Excellency to kindly remain on stage and grant us a photo opportunity, Mr. President. And to join the President, may I call on Speaker Martin Romualdez, Secretary Bunoan of the DPWH, our Chairman of MPTC and MPIC, Manuel V. Pangilinan, and COO of MPTC, Ari Perez.
Next, may we call on stage the national and local government officials. Thank you very much, MPTC. DOTR, DPWH, and TRB officials, please get ready. DOTR, DPWH, and the TRB officials, also responsible for the success of this project, please get ready. Thank you very much to our national and local government officials. May we call on the DOTR, DPWH, and TRB officials to please proceed on stage. Thank you very much. Thank you very much. And that concludes our program. Thank you again, Mr. President, for gracing us with your presence and for your continued support for the public-private partnerships and for your commitment to building better infrastructures and more roads that will improve connectivity across the country. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Yes, we do. I was with first of all, I got the report from si Secretary Rex Gatchalian, who landed already in Negros early this morning. With DBM has already assured me that they are ready. So yes, we are ready to support the families who have been evacuated outside the six-kilometer danger zone. So talagang pumutok na eh. And so now DNR, DOST are continuing to monitor air quality to see if we need to do more in terms of evacuating kung maging dangerous ng levels ng toxic gases na lumalabas dun sa bulkan. So yes, we're ready. We know what to do, and we have already started to send food packs, and we already started to send all of the things that we bring to those who are in evacuation centers. So. Well, we were asked by the Indonesian government that not to make any announcements until everything is settled. So let's respect that request. All right. Mr. President, incidents of the use of water tanks, Yeah.
Chinese Navy warships and our exclusive economic zone. How are we going to respond to it? We are going to continue to perform our mission. We will never be part of an escalation in the situation in the West Philippine Sea. If we look at the evolution of the situation in the West Philippine Sea, the Philippines has never been an agent of escalation of tensions. So we will not do that. Does that mean we will not become Navy warships? We are not at war. We don't need Navy warships. All we are doing is resupplying our fishermen, protecting our territorial rights. Again, it will be provocative and will be seen as an escalation. We don't do that. The Philippines does not escalate tensions. Quite the opposite. The Philippines always tries to bring down the level of tension. Mr. President, we heard the good news about the SRI for teachers. Didi? SRI for Yes. teachers. Yes. But how about other government workers? Well, we are doing, well, teachers are a special category, so we have to handle that individually. All right, thank you. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Mga kabalen na nakatutok ho dito sa CLTV 36 News Stream. Opo, ako po ang inyong lingkod, News Streamer Justin Dizon. Ayan. Oo, mga kabalen, kanina ho ating nasaksihan itong live na inauguration. Oo, nitong 3rd Candaba Viaduct dyan ho sa North Luzon Expressway, at yan ho ay katatapos lamang na aktibidad
binantayan ng ating reporter na si Liana Canilao. Yan, hintayin lang ho natin na tayo ay mag-live din sa telebisyon. Eto ho, mga kabalen. Ayan, welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Muli, ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, news streamer. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyon ngayon pong araw ng Martes, December 10, 2024. Time check tayo, 10:15 na ng umaga. Kumusta ho kayo mga kabalen? Mag-break ka muna. Ikaw na nasa trabaho sa oras na ito. Ayan, nakita ko natin mga kabalen kanina. Itong gaya ng binabanggit ko, inauguration ng 3rd Candaba Viaduct dyan ho sa North Luzon Expressway at na pinangunahan po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Maya-maya balikan natin yung ilang highlights ng balitang yan. Napanood ho ng marami sa atin. Para ho sa mga nakatutok, ngayon, banggitin ko lamang tayo po ay napapanood live sa Facebook page ng CLTV 36 at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. At napapanood din ho tayo live na live sa YouTube page ng CLTV at CLTV 36 Official. Gayon din ho sa telebisyon nationwide ho itong ating CLTV 36 news stream. At sa ibang bahagi ng bansa ay pwede hong mapanood via Signal Channel 115 nationwide ho yan. Dito naman sa Central Luzon sa ating 38 cable partners at sa Free TV Channel 36. Ayan, Digital TV Channel 36. Para ho sa mga hindi pa nakapag-scan ng inyong mga telebisyon para makuha ang CLTV. Number 1, step 1, ito banggitin ni Kuyang Justin make sure na nasa maayos na lugar yung inyong antena. When we say maayos, hindi po nahaharangan ng kahit anong mga bagay-bagay At hangga't maaari nasa mataas na lugar, pwedeng itabi sa bintana kung kayo ay nasa lugar na medyo mataas yung area ninyo o di kaya naman isabit sa bintana or sa kisame o hindi naman kailangan sa labas ng bubong, pero worst case scenario kung mahirapan ka makakuha ng signal, ilagay mo yan sa labas ng bubong or sa taas ng bubong or sa labas ng bahay para mas malinaw. And then pindutin ho yung scan, auto search at automatic lalabas naman yung CLTV 36 dyan. Pwede rin mag-manual search at mamaya isi-share ko kung ano yung frequency na kailangan hong pindutin. Ayan, nanonood sa ating programa, bigyang daan sa comment section si Alvin Quijado. Ayan, good morning po, Idol Sir Justin Dizon. Ayan, nanonood si Alvin. Namiss kita, Alvin. Kumusta? Live stream coverage. Sana makasali po ako sa inyong kwentuhan via StreamYard. Ayan, Vin, maraming salamat. Vin, paimbitahan kita minsan pag meron tayong slot dito sa ating programa. Set natin, pag-usapan natin itong paano ba ang paghahanda ng isang estudyante sa Christmas party. Ayan. Baka tapos naman na yung Christmas party ng mga estudyante ngayon. December 10. Maaga pa. Pasok pa. May Christmas party pa, I believe. Ayan, maraming salamat. Alvin Quijado sa iyong pagkwentuhan. Ayan, Vin, comment ka lang ng mga gusto mong i-share at babasahin ko, i-flash ko yan dito sa ating programa. Subukan, pero medyo loaded yung ganap natin ngayon, Vin So hindi kita ma-line up muna. Pero some other time, I promise, mag-schedule tayo ng kwentuhan. Yan. Maraming salamat, Alvin Quijado. Kabalen, makisama ho sa kwentuhan gaya ni Alvin. Yan. At lumahok lamang sa comment section. Ayan, yung ating discussion. Mag-comment lang ho kayo. At if-flash ni Kuyang Justin ang inyong mga komento. Gaya na lamang nitong si Edgardo Cinca. Nag-comment kanina, anong pinagawa mo dyan, Gloria? Sabi niya, ayan. May nagtanong. Ito ho bisita ho kasi ang dating Pangulo. At NLEX itong proyektong ito. Ayan. Sabi ni Surina sa YouTube, like done. Ayan, maraming salamat, Surina, sa iyong pagla-like sa ating live stream sa YouTube.
Eto, sa mga oras na ito, bigyang daan muna ho natin itong inyong nakikita sa inyong mga screen. Ito ho ay real-time traffic monitoring handog sa atin ng NLEX Corporation. Ayan, gaya ng nabanggit ko kanina, binuksan na itong 3rd Candaba Viaduct. Ano? At silipin natin yung sitwasyon sa ilang mga portion ng North Luzon Expressway. Ngayon pong 10:20 ng umaga, December 10. Eto, dito muna tayo sa Gawing Itaas, northbound lane ng Balintawak Toll Plaza. Ito hong leftmost sa sa first row o sa upper row. Balintawak Toll Plaza northbound. Ayan, maluwag na maluwag ho. Ganyan din ang doon sa may southbound o yung papasok ng Manila, kung nakikita ninyo doon sa dulong-dulo. Ayan, medyo merong slowdown, pero understood naman yan dahil may pagsikip po ng kalsada dyan, nagiging single lane yan. At dito naman tayo sa gitna, sa taas, northbound pa din, medyo may volume ho ng mga sasakyan sa kilometer 14, ganyan din dito sa Mindanao Toll Plaza, sa may cash lane, may pila na ho dyan, yung mga palabas ng Mindanao Ave, at dyan ho sa Quezon City, ay expect ninyo na meron hong pila ng mga sasakyan kung kayo ay magdaraan sa cash lane. At dito ho sa Gawing ibaba naman tayo sa pinakakaliwa, may Kawayan Interchange Bridge. Meron hong volume ng sasakyan pero mabilis pa rin naman ang andar ng mga motorista sa kasalukuyan. At ganyan din ho, may pagbabagal naman sa Bocaue Toll Plaza, itong mga sa northbound o yung mga patungong norte. Kung nakikita ho natin yung approaching ng screen dito ho sa baba, bandang gitna. Ayan, dahil again, of course, bottleneck ho yan. At ito ho mga kabalen, at itong San Fernando Interchange Bridge, yung pinaka-right, at sa ibaba po ay maluwag na maluwag ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito, 10:22 ng umaga, araw ho ng Martes, dyan sa San Fernando portion ng North Luzon Expressway. Sige, tuloy-tuloy ho tayo sa ating paghahatid ng impormasyong may paggagamitan. Alamin naman ho natin kung ano ang magiging taya ng panahon ngayon pong araw ng Martes mula ho sa Weather Bureau Pag-asa. Narito po ang kanilang weather report. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Martes, December 10, 2024 at narito magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw. Sa kasalukuyan ay patuloy na umiiral itong shear line o yung salubungan ng amihan at ng hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko at siyang nakakaapekto sa may silangang bahagi ng Central at Southern Luzon. Naasahan pa rin na maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan sa ilang bahagi dito sa may Metro Manila, gayon din sa may bahagi ng Calabarzon, Bicol Region, sa ilang bahagi ng Central Luzon at ilang bahagi rin ng Mimaropa. Samantalang dahil naman sa hanging amihan ay patuloy din makararanas na maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa may bahagi ng Cagayan Valley at ilang bahagi pa ng Cordillera at mga pag-ambo naman sa ilang bahagi ng Ilocos Region at ng Central Luzon. Meanwhile, patuloy na umiiral itong Intertropical Convergence Zone o yung salubungan ng hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere na siyang nakakaapekto sa may kanlurang bahagi ng Mindanao at ng Palawan. Inasahan pa rin natin ang maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa mga nabanggit nating mga lugar. At para sa magiging lagay ng panahon ngayong araw sa Kalakhang Luzon, naasahan pa rin na magkakaroon nga ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may bahagi ng Metro Manila, gayon din dito sa may bahagi ng Calabarzon, gayon din sa may Bicol Region, sa may Marinduque, Oriental Mindoro, Aurora at sa may Bulacan. At dahil naman sa pag-iral ng hanging amihan, naasahan din na maulap na kalangitan at mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Cagayan Valley, sa may Apayao, Ifugao, Abra at sa may Mountain Province. At dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon, partikular sa may Ilocos Region at sa nalalabing bahagi ng Central Luzon, asahan naman natin ang mga pag-ambon dulot ito ng hanging amihan.
Agwat ng temperatura sa may Lawag nasa 23 to 30 degrees Celsius, sa may Tuguegarao ay nasa 22 to 27, sa may Baguio City 17 to 22, dito naman sa may Metro Manila at sa may Legazpi nasa 25 to 30 degrees Celsius, at sa may bahagi naman ng Tagaytay ay nasa 21 to 29 degrees Celsius. At dumako naman tayo sa magiging lagay ng panahon dito naman sa may bahagi ng Visayas, Mindanao at sa may Palawan. Asahan pa rin nga natin ang maulap na kalangitan at mga pag-ulan dulot ng Intertropical Convergence Zone o ng ITCC sa may bahagi ng Zamboanga del Norte at sa may Palawan. At dito naman sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, generally magkakaroon lamang ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Agwat ng temperatura sa may Iloilo, Metro Cebu at sa may Tacloban nasa 26 to 32 degrees Celsius. At dito naman sa may bahagi ng Palawan, sa may Puerto Princesa at sa may Kalayaan Islands nasa 25 to 30 degrees Celsius. At sa may bahagi naman ng Cagayan de Oro, 24 to 31. At sa may Zamboanga City, 25 to 33. At dito na sa may bahagi ng Metro Davao ay nasa 25 to 32 degrees Celsius. At dahil nga sa epekto ng shear line, naasahan pa rin ngayong araw na magkakaroon ng heavy to intense na mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Quezon at Camarines Norte. Meanwhile, moderate to heavy na mga pag-ulan naman sa may bahagi ng Aurora, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at sa may Catanduanes. Iba yung pag-iingat po sa ating mga kababayan at maging alerto, lalong-lalo na ngayong araw dulot ng mga malalakas na mga pag-ulan na maaaring magdala ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan na dala ng shear line sa may bahagi ng Luzon, partikular heavy to intense na mga pag-ulan sa may Quezon at sa may Aurora at moderate to heavy na mga pag-ulan naman sa may bahagi ng Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes, dulot pa rin ito ng epekto ng shear line. At dito naman sa bahagi ng Mindanao, aasahan din na moderate to heavy na mga pag-ulan sa may Surigao del Norte, sa may Dinagat Islands, gayon din dito sa may Surigao del Sur, sa may Davao Oriental, Zamboanga del Norte at sa may Zamboanga Sibugay. And by Thursday, patuloy pa rin yung epekto ng shear line at ng Intertropical Convergence Zone na magdadala ng moderate to heavy na mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Cagayan, Isabela, Aurora at sa may Quezon at gayon din sa may Dinagat Islands, dito sa may Surigao del Norte, Surigao del Sur at sa may Davao Oriental. Kaya iba yung pag-iingat at maging alerto po yung ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At ngayong araw, nakataas din yung ating gale warning sa mga baybayin ng Ilocos Norte, Cagayan kasama yung Babuyan Islands, Isabela, gayon din sa may Northern Aurora at sa may Northern and Eastern Coast ng Polillo Islands, sa may Camarines Norte, Camarines Sur at sa may Northern and Eastern Coast ng Catanduanes. Iba yung pag-iingat po sa ating mga kababayan at hanggat maaari ay huwag munang pumalaot dahil sa banta na matataas ng mga pag-alon, dulot yan ng hanging amihan. At ang haring araw ay sisikat ngayong 6:10 ng umaga at lulubog naman mamayang 5:28 ng hapon. At para sa mga thunderstorm and rainfall advisories, ugaling bisitahin ng ating Facebook at Twitter account or X dito sa may DUST_Pag-asa. At para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ating website at pag-asa.dust.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Patrick Del Mundo. Magandang umaga po sa ating lahat.
Nagbabalik po ang CLTV 36 news stream. Opo mga kabalen, welcome po dito sa ating programa. At time check, 10:32 na ho ng umaga. Araw ho ng Martes, December 10, 2024. Kanina ho naiulat namin itong inauguration ng Candaba third Candaba Viaduct dyan ho sa North Luzon Expressway na dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos at maya-maya kasunod na aktibidad ho niyan, tututukan naman ho ng ating reporter na si Ashley Punzalan ito hong groundbreaking ceremony dyan sa OFW Hospital sa siyudad ho ng San Fernando. Oo, yung ospital sa Barangay Sindalan na minsan na hong question ni Senator Tulfo kung bakit tila underutilized. Mamaya alamin ho natin kung mula ho ba noong napuntahan noon at nabalita na underutilized, na ba yung sitwasyon ngayon. Kasi merong mga usapin kaugnay nga nitong operasyon ng nasabing pag-abutan at yung nakikita naman ho natin hindi siya masyadong dinadayo, pero ito ho mga kabalen, merong itatayong bagong Pilipinas Cancer Care Treatment Facility. So malalaman ho natin kung ito nga ba ay yung magiging kahihinatnan, yung magiging scenario after this, kasi na minsan na nga akong naibalita na underutilized itong area, o itong nasabing pasilidad. Ayan, at sa mga oras na ito ay meron ding inauguration. Ito pong City of San Fernando Septage Treatment Plant. Ayan, pakita natin. Wait lang ho Ayan. Ayan. Flash mo nga, Kuyang Justin. Ayan. Okay. Ito mga kabalen, idinaos itong inauguration din ng Septage Treatment Plant ng City of San Fernando. At sa mga oras na ito, ayan, katatapos lamang at real time kung inihahatid sa atin ng ating mga kaibigan yung update kaugnay ho niyan. Ito, banggitin natin yung ilang mga, pakita natin yung ilang mga larawan at babanggitin ko ho yung mga detalye na kaugnay ho nito. Ito po yung pahayag. Basahin natin yung pahayag ni Attorney Cesar Ong, ang acting GM po ng CSFWD. Attorney Cesar Ong ng PWIC at si Ervin Malyari. Si Sir Ervin Malyari po ang acting GM ng CSFWD. Ayan. Ito po, basahin ko yung pahayag ng City of San Fernando Water District at ng Prime Water Infrastructure Corporation sa inauguration po ng City of San Fernando Septage Treatment Plant ngayon pong December 10, 2024. Ngayong araw, buong puso naming ipinagdiriwang ang pagbubukas ng Septage Treatment Plant ng lungsod ng San Fernando. Ang pasilidad, hinaan ko lang. Yan, okay. Ulit, take two. Yan. Okay, ngayong araw, buong puso naming ipinagdiriwang ang pagbubukas ng Septage Treatment Plant ng lungsod ng San Fernando. Ang pasilidad na ito ay sagot sa pangangailangan ng ating komunidad para sa maayos at makabagong pamamahala ng dumi mula sa ating mga Poso Negro, isang mahalagang hakbang tungo sa mas malinis na kapaligiran at mas malusog na pamayanan. Ang proyektong ito ay nag-ugat sa mahalagang ordinansang ipinasa ng Sangguniang Panlunsod noong panahon ng pandemya. At sa pamamagitan ng nasabing ordinansa, ipinasa ng lokal na pamahalaang lokal ng San Fernando sa City of San Fernando Water District ang tungkulin na itayo at pamahalaan ang pasilidad na ito bilang pagtuon sa mandato ng Supreme Court Mandamus na linisin ang Manila Bay.
Sa kabila ng mga hamon ng pandemya, ang pagkakaisa ng ating lokal na pamahalaan, CSFWD, ng Prime Water Infrastructure Corp at ng iba pang stakeholders ay nagbunga ng isang makabagong pasilidad na magpoproseso ng dumi upang mapanatili ang kalinisan ng ating inuming tubig at protektahan ang ating kapaligiran mula sa polusyon. Ang septage treatment plant na ito ay higit pa sa pagsunod sa legal na obligasyon. At ito po ay patunay ng pangako nating pangalagaan ng kalusugan ng bawat Fernandino, lalo na ng mga kabataan na madaling maapektuhan ng mga sakit na sakit dulot ho ng kontaminadong tubig, hangin at kapaligiran. At lubos ang aming pasasalamat sa Senro sa pangunguna ni Ginang Gemma Doble at City Waste Management and Resource Board sa kanilang walang sawang suporta at dedikasyon sa proyektong ito. Gayon din, nagpapasalamat kami sa lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Vilma Kaluwag sa kanilang tiwala at suporta mula simula hanggang matapos hanggang sa pagtatapos ng proyektong ito. Hinihikayat namin ang lahat ng Fernandino na makiisa sa tamang septage management. Ang pagsunod sa mga patakaran ng tamang pagpapalinis ng Poso Negro ay makatutulong upang masigurong maging epektibo at matagumpay ang pasilidad na ito sa mga susunod na taon. Ngayong araw, ipinagdiriwang natin ang tagumpay ng pagkakaisa at pagtutulungan. Ang pagbubukas ng septage treatment plant na ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas maliwanag at mas malinis na kinabukasan para sa ating lungsod. At maraming salamat at mabuhay ang lungsod ng San Fernando. Ayan, yan po ay pahayag ni Attorney Cesar Ong ng Prime Water Infrastructure Corporation at ni Ervin Malyari, ang Acting General Manager ng City of San Fernando Water District, kaugnay ho nitong blessing and inauguration ceremony ng septage treatment plant dito po sa Barangay Lara sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ayan, nanonood sa ating bigandaan lang natin, nanonood sa ating programa si Brian Limbag. Nakatutok. Top fan natin to sa YouTube. Maraming salamat, Brian. Shout out, I'm watching in Silang, Cavite. Thank you, Brian, sa iyong walang sawang pagtutok dito sa ating programa. Ayan. Kabalan, i-like and share nyo lamang po itong ating mga streams, itong ating stream at tuloy-tuloy ho tayo sa paghahatid ng impormasyon sa ating mga followers. Ayan. Sige, silipin naman natin yung iba pang mga balita sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ayan. Ito po, FYI, walang pasok. Just in case na hindi nyo pa nababasa, ala pong klase ang pongobra king Labuad, Kapampangan. Bukas, aldo na po ni Miyerkules, aon sinin Disyembre, bang pagmasosyan niya, ining Pampanga Day. Makataluki po ini, kaya Proclamation number 2226, series of 1982, magdeklara king petsang December 11, 1982, Balang Banwa, at Balang Banwa, kaya rin kanita antimong Aldo ning Kapampangan. Ayan. Albentaya po yung Most Outstanding Kapampangan Awards. Bukas, live ya po yan, ay Albenye, king CLTV 36. Ini ka, Balen? Pamalita tayo naman po. Kasanting nga balita. Pasado na ho sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang panukalang nagdedeklara sa probinsya ng Pampanga bilang culinary capital of the Philippines. Nagpapasalamat naman ho ang kababayan senator na si Lito Lapid sa pag-aproba ng kanyang mga kasama sa naturang bill. Hindi lamang ang Kapampangan ang makikilala ng ang kinikilala ng Senate Bill number
2797, ngunit maging ang mayamang culinary heritage ng bansa. Dagdag niya, masarap at pinagmamalaki sa mundo ang lutong Kapampangan. Yan ho mga kabalet, ang latest kaugnay nitong panukalang batas na opisyal na magdideklara ho sa lalawigang Pampanga bilang culinary capital ng Pilipinas. Ito, panoorin naman ho natin itong balita ni Ashley Punsalan kaugnay ho nitong pagtatapos ng rehabilitation works ng Pisambang Maragul sa Angeles City. Gayon na rin itong sinagawang solemn dedication ng simbahan at maging ng altar na pinangunahan po mismo ni Papal Nuncio Charles Brown. April 22, 2019, nangyayagin ng magnitude 6.1 na lindol ang Pampanga. Kabilang sa mga istrukturang matinding na apektuhan sa paggalaw ng lupa ay ang mga lumang simbahan gaya ng Pisambang Maragul o ang Santo Rosario Parish Church sa Angeles City. Nagkaroon ng lamat ang ilang dingding at poste at mga bitak ang kisame kaya naman naideklara itong unsafe o hindi ligtas at kinailangan sumailalim sa loob ng 5 taong rehabilitasyon. At matapos ang kalahating dekada, nakumpleto na ang restoration ng simbahan. Kaya naman idinaos ang makasaysayang selebrasyon nitong Sabado, December 7, 2024. The event for rejoicing. It's the dedication of the church and the altar. So after years of restoration, we can finally dedicate it. So we're once again consecrating it as a place for worship. The wait is all worth it. Pinangunahan ni Apostolic Papal Nuncio to the Philippines Charles John Brown D.D. ang solemn Eucharistic celebration and rite of solemn dedication to the church and altar. Dumalo rin sina Archbishop Most Reverend Florentino Labarias D.D. at Archbishop Emeritus Most Reverend Pasiano Aniceto D.D. ng Archdiocese of San Fernando at si Bishop Roberto Malyari ng Diocese of San Jose, Nueva Ecija. Para sa parish priest ng Holy Rosary Parish Church na si Reverend Father Nolasco Fernandez, mahalaga ang muling pagkakaayos ng simbahan dahil ito ay tinuturing na sentro ng pakikipag-ugnayan sa Diyos. Simbahan, church building yan ang nagpapahiwatig ng presensya ng Diyos, nagpapahiwatig ng pag-ibig ng Diyos. Ito ay simbolo rin ng kanilang pananampalataya, simbolo ng kanilang pagkakaisa. Labis naman ang tuwa ng mananampalataya dahil muling naisaayos ang kanilang simbahan na ilang beses na rin sinubok ng panahon. Bahay ng ating Panginoon, so kailangan talaga yung maganda siya sa labas at saka sa loob. Masaya po. Actually po ngayon, ano na ako, EMDC ako dito, kaya tuwang-tuwa kami. More blessings after all the trials. Siyempre, it's a trials. Pero because of our faith, eto, nabuo natin siyang muli. At more than that, naging hamon para sa parokya at komunidad ang rehabilitasyon na sinabayan pa ng COVID-19 pandemic. Pero dahil sa pagkakaisa, ay napagtagumpayan ito ng mga parokyano at iba pang deboto. Everyone had a role. Talagang young and old, rich and poor. Everyone is involved. So parang anyone can say parang I had a part in restoring our Pisambang Maragul. Nagkaroon rin ng civic reception bilang pagsalubong sa Papal Nuncio na sinamahan naman ng kura paroko na si Father Fernandez at ni Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Ayan ho mga kabalin, nakita natin ang highlights so ditong solemn dedication ng Pisambang Maragul. Ayan, pagbati ho kareng kaya katamong kabalin, parokyano, sasalpantaya, denga church goers, mass goers, ken pong Pisambang Maragul, kaya king Angeles City. Luwid kayo po at syempre puge. Kaya kayo po, ganaganang ginusal, bangkanita, di talakad siyang pasibayo o misama siyang pasibayo ini pong kekatamong pakamalang Pisamban kini King Angeles City. Siyempre, peni muna na yan ning parish church. Opo, at sinaupya naman ning lokal kapanibalan
at syempre din may aliwa pang stakeholders kini pong proyekto ngayon ni patune na patsemi sasan metong pinaman ni ala pong imposible. Ayan, magbati congratulations sa lahat po ng katuwang at miyembro ng parokya ng Holy Rosary Parish Church at gayon din lahat po ng miyembro ng simbahang Katolika, lalong-lalo na sa Angeles City. Ayan, silipin naman ho natin yung iba pang mga balita sa Facebook page pa ng CLTV 36. Ano ito? Okay, ito ho mga kabalen. Sa mga nagnanais hong maghanap o mamasyal sa holiday season at kung kayo po, kunwari, iniisip mo, baka na ako salin ticket. Nung kanin ko kumang visa na nung kailangan, na nung laretang steps, no? At may pera ka. Pero, ayaw mo nang ma-hassle, ayaw mo nang ma-stress. Di ba? Magre-relax ka na lang, bakasyon na lang, gusto mo. At you are not that DIY kind of person, di ba? May mga, aminin natin, may mga taong DIY, no? Di ba? May mga taong magta-travel sila, they would go to iba't ibang search engines o iba't ibang websites para makapag-research. Ano ba yung pwedeng puntahan, itinerary na pwedeng gawin. Merong mga ganon, DIY. Meron din naman mga taong walang itinerary, kagaya ng inyong lingkod, no? Pagpupunta sa isang lugar, walang isipin. Sige, bahala na kung anong dadatnan natin doon. Di ba? At kung ano yung makikita natin, yun na yun, di ba? So, pero meron din naman mga tao na hindi po sila ma-DIY, di ba? Yung hindi, ayaw na nilang, or hindi nila kaya. Dahil mag-i-internet ka nga, wala ka ng oras, or mag-research ka pa, etc. Tapos kinakabahan ka kung tama ba to, you don't want to take the risk. Siyempre, bakasyon yan, gusto mo hassle-free, etc. So pag yan ho, pwedeng lumapit dun sa mga travel agencies. Pero mind you, dapat lehitimo po yung mga travel agency kasi nauuso rin, lalong-lalo na kung nakita mo lang yan online, tapos travel agency, wala ka namang wala kang connection, hindi naman kilala, nakita mo lang online. Ito, sa totoo lang, marami na hong naibalita ang CLTV 36, no, na mga nagpapanggap na travel agency o di kaya mga booking company o kaya mga resort na nag-o-offer ng ganitong promos, etc. sa Facebook. Tapos, doon makikipag-transaction itong mga gustong magbakasyon. Isipin mo, perang pinag-ipunan mo para sa bakasyon, dadalhin mo sa isang unknown person, unknown entity online para ayusin yung papers mo for your vacation. Tapos bigla ang ending, NR na, no reaction. Di ba? Dead man na, block ka na. Ibig sabihin, scam ho. Yan ho yung naging karanasan no, ng ilan sa mga ating nabalita. At ayon ho sa mga eksperto, yung DTI, paalala niya, sa mga ganitong packages, mga ganitong promo, if it is too good to be true, magduda na kayo. Ayan. At syempre, kung online at wala kang way para ma-check, medyo sketchy, ika nga, no? Using the terms of the Gen Zs and the Millennials, medyo sketchy nga, di ba? Yung, shady, hindi mo kilala eh. Sino ba yun? Ano ba yun, di ba? So, might as well, kung ikaw din hindi ka sure doon sa pupuntahan mo, might as well you go to a travel agency na merong physical place, di ba? Oo, yung, pero naman, kung sasadyain mo pa somewhere, makahassle ka. Pero, kung travel agency na nasa mall, nandyan na, mapapadaan ka, etc. Opo, yan ho ang nakita natin nung weekend na nagbukas. Sa Robinson Star Mills, Pampanga, binuksan na ho itong Sky MC Godspeed Travel Services. At ang pangako ho nila sa kanilang mga soon-to-be clients ay itong safe, hassle-free na travel experience. At ito hong kanilang booth matatagpuan dyan sa ground floor ng Robinson Star Mills. Panoorin ho natin yung naging highlight ng kanila pong grand opening. Ito po. Holiday season is the perfect time to travel. Lalo na sa panahon ngayon, napakadali nang mag-out of town at makapunta sa inyong dream destination sa tulong ng travel and tours gaya na lamang ng Sky MC Godspeed Travel Services. Makalipas ang 14 na taon ng serbisyo, ipinagdiwang ng Sky MC Godspeed Travel Services ang kanilang matagumpay na operasyon sa industriya sa pamamagitan ng pagbubukas ng bagong branch sa Robinson Star Mills, Pampanga nitong Sabado, December 7. Taong 2010 pa lamang, kilala na ang Sky MC sa pag-aalok ng maaasahang serbisyo gaya ng airline ticketing, tour packages, hotel accommodations at business assistance.
Ayon sa may-ari at general manager na sa Clarisbel Francisco, mahalaga na maging mapanuri ang publiko sa pagtangkilik ng lehitimong travel services. Kailangan ding isaalang-alang kung accredited ito ng Department of Tourism o DOT. So, marami po kasi nauuso ngayon sa Facebook page po na mga po-promote po sila ng mabababang rate, pero pag after po nun is nai-scam po sila. So, double check nyo lang po, lalo na kami mga DOT accredited po at saka may mga association po kami mga travel agency po. Dagdag pa niya, bukod sa proteksyon mula sa peking travel services, makatitiyak din ng kanilang mga customer na sumusunod ang kanilang kumpanya sa mga regulasyon at pamantayan ng industriya. Kaugnay nito, masayang ibinahagi ni Francisco na mas accessible na ang second branch ng SkyMC dahil located ito sa level 1 ng Robinson Star Mills. Para naman sa mga hindi makapupunta ng personal, maaari naman daw bisitahin ng mga kliyente ang kanilang Facebook page upang mag-inquire o mag-book ng tour packages. You can visit our office po or you can message us po sa Facebook page. We have a Korea tour packages po, no requirements needed po yun. Guaranteed visa approval po. So, available po kayo. Check nyo lang po sa Facebook page namin. Samantala, opisyal namang inanunsyo ni Mercedes Quinto, sales executive ng Sunlight Air, ang kanilang exclusive partnership sa SkyMC Godspeed Travel Services. Ito ay matapos makuha ng SkyMC ang travel agency accreditation mula sa Sunlight Air. Actually, one day, months before, Miss Clarisbel, the owner, messaged me to be an exclusive partner with SkyMC Godspeed Travel Services. And then we process all of the materials, the dates, and etc. And then the rest is history. So we are now at their opening, and Sunlight Air is very very grateful to have SkyMC as a travel partner. Ang Sunlight Air ay isang boutique airline na kilala sa personalized services at nag-o-offer ng direct flights mula Clark patungong Coron, Siargao, Caticlan, Cebu at iba pang destinasyon. Ayon pa kay Quinto, ang partnership ng SkyMC sa mga kumpanya gaya ng Sunlight Air ay nagdudulot ng mga benepisyo tulad ng exclusive access sa booking portal, mas maraming destinasyon, mas mataas na kredibilidad, at mas magandang karanasan para sa kanilang mga kliyente. Kaugnay nito, inimbitahan ni Quinto ang iba pang travel agencies na interesadong magkaroon ng partnership sa Sunlight Air. Accreditation of travel agencies. So actually, I'm in contact with the organizations of travel agencies all around the Clark and Northern region. So if you have a business like business permit, TTI, also the requirements registration form, the agreement form, and the 5,000 initial deposit only, and it is consumable on our portal. So again, SkyMC has their own exclusive portal. So it means they can book directly on the portal, and if there's a problem, they can contact me anytime. Kasama si Karen Morillo, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Yan ho mga kapalen, inyo hong nakita itong binabanggit ko, yung Travel MC. Nagbukas na ho sila dyan sa Robinson Star Mills, Pampanga. Ayan. Magpapaalam na ako sa telebisyon at maging dito sa social media. Maraming salamat po sa pagtutok dito sa CLTV 36 Newsstream. Oo, mga kabalen, follow nyo lamang yung CLTV 36 News para po sa mas marami pang balita at impormasyon ukol sa ating rehiyon, Central Luzon at sa lalawikang Kapampangan. At marami ho tayong mga tututukan na kaganapan, lalo na ngayong holiday season. Mamayang gabi, Mutyaning Kapampangan Grand Coronation Night at bukas naman Most Outstanding Kapampangan Awards. Panoorin ho yan live sa CLTV 36 mga kabalen. Yung MOCA, Most Outstanding Awards. Opo, live na live ho yan. 11 individual at 2 natatanging organisasyon ang pararangalan sa Most Outstanding Kapampangan. Yan. Wala hong pasok bukas, alang klase, alang obra. Huling aldo na po ning Kapampangan. Pasibayo po. Dakala salamat kayong pamanantame, kayong CLTV 36 Newsstream. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon.
Luwijeng Pampanga. Opo, muna na ako, masayang Aldo na po ning Kapampangan, kaya kayo, muna na ako mag-greet. O, yan po. At ang tabayanan tala, ring yaliwa aktibidades parikil king selebrasyon ngayon. Dakal pong salamat.